ba yan, Ruby? Halika! Tama na yan, Ruby! Ha? Oh, Ruby, napadalo ka yata. Di ka man lang nagpasabi. Pumapayag na po ako. Ano kayang kasunduan ng dalawa? May napapansin ka ba kay Abby? Ano ba yung pinagsasabi mo dyan, kuya? Anong ginagawa nila? Magkahawak ang kamay. Nagyakapan pa nga. Abi! Natapon yung kape, oh. Ay, sandali po sir. Huwag po kayong gagalaw. Ha? Oh, Ruby, napadalo ka yata. Di ka man lang nagpasabi. Gusto sana kitang surprise eh. Pero, para ako yung na-surprise. Ha? Ano sinasabi mo? Sir, sa kusina po muna ako. Abi, pasabay na lang to. Mamaya ako na lang kakainin. Sige po. Ba't ang sama ng tingin mo kay Abi? Wala po pa. Ha? Teka muna, maupo ka muna. Mabuti naman, naalala mo akong dalawin. Namimiss ko po kasi kayo pa. Ikaw talagang bata ka. Anak kita, kaya alam ko kung may gusto ka. Si Papa talaga, oh. Masama bang dalawin ko yung Papa ko? Ay naku, siguro may kailangan ka na naman ano. Paano kasi, naiinis ako sa asawa ko pa. May gusto ko ipabili, pero ayaw niya. Baka naman nagtitipid, kaya ganun. Kuripot po talaga yun. Kaya nga lagi kami nagtatalo eh. Para sa inyo din siguro yun, kaya niya ginagawa yun. Di bali pa. Nandiyan naman po kayo eh. Ang bunso ko talaga, ang sabihin mo, spoiled ka talaga. Siyempre, Papa, di ba love na love mo ako? Kasalanan ng mama mo to eh. Pinalaki ka niya, na lahat ng gusto mo, binibigay niya. Hindi naman po pa. Mabait lang po talaga ako. Siguro, pagtulog. Si Papa talaga. Relax ka lang dyan. Huwag kasi mainit ang ulo. Masyado kang hot eh. Sandali lang ah. Abi! Halika nga sandali. Bakit po, ma'am? Pwede mo ba akong pagtimpla ng kape? Sige po. Sandali lang po, Gusto ko talaga yun. Ma'am, ito na po yung kape nyo. Yun na ba yung bago ngayon? Oo nga eh. Balita May ko yun kailangan yung pa bago po ba kayo, ngayon. ma'am? Oo nga. Oo nga eh. Oo, tama. Sige, tingnan Ma'am, may natin. kailangan pa po kayo. Tawagin nyo lang po ako. Susunduin mo ako dito, ha? Oo. Sige. Basta hintayin kita dito, ha? Oo. Sandali lang, ha? Tatawagan na lang kita ulit. Ba't ganito yung lasa nito? Nangaasar ka. Abi! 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 Ma'am, bakit po? Natapon yung kape, oh. Natinimpla mo. Ano ba tinitingin-tingin mo dyan? Linisin mo yan! Dali! Sige po, ma'am. Oh. Pa, parang narinig ko si Ruby kanina. Siya ba yung kausap niyo? Oo, galing siya dito kanina.
Tanghali na ah. Bakit ngayon ka lang gumising? Ah, medyo masakit kasi ang ulo ko pa. Ang sabihin mo, baka may hangover ka. Alam ko naman na madaling araw ka na umuwi kagabi. Nagsumbong na naman siguro sa inyo si Abi. Alam mo, hindi ko alam ano. Marami akong tauhan, basta perang nagsalita. Ay, nako pa. Nag-i-enjoy lang naman ako sa buhay. At isa pa, wala naman akong asawa. Bakit di ka na lang kasi mag-asawa para makampante na ako at tumino ka na? Wala pa sa isip ko yan pa. At ayaw ko ng obligasyon. Para mabigyan mo ako ng apo at may makasama ka pagtanda mo. Ayaw ko pong isipin yan pa. Ayos lang po ako. Kasama ko naman kayo. Matanda na ako. Paano pag nawala na ako? Huwag niyong sabihin yan pa. Kayo ang dapat mag-enjoy sa buhay. Anak, masaya naman ako sa buhay ko. Aba, mukhang may nagpapasaya sa inyo pa. Wala naman anak, ikaw talaga. Sus, aminin mo na ba? Ano bang sinasabi mo dyan? Kung ayaw niyo pong aminin, bahala kayo. Kayo din. Ay naku, kumain na nga lang tayo. Mukhang masarap yung niluto ni Abi. Ganun po ba? Sige, tara na po pa. Ha? Abi, Bakit po, sir? bitawan mo nga muna yan. Puka mo dito, mag-usap tayo. Sige po. May gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano po yun, sir? Hindi ba, tumigil ka na sa pag-aaral mo? Opo. Gusto mo bang magpatuloy sa pag-aaral mo ha? Oo naman po. Bakit niyo po naitanong? Gusto sana kitang tulungan sa pag-aaral mo para naman makapagtapos ka. Pero paano po yung trabaho ko? Lalo na, nagpapadala po ako sa pamilya ko. Huwag kang mag-alala. Pag uwi mo pa naman dito, makakapagtrabaho ka pa rin. Sigurado po ba kayo dyan? Oo naman, Abi. Baka po mamaya, may masabi po ang mga anak nyo. Ang gusto ko, makapag-aral ka kahit mawala na ako at maalala mo ako. Huwag niyo naman po sabihin sa akin yan, Sir Romeo. Gusto kitang pag-aralin kasi napakabait mo. Pag-aaralin ni Papa si Abi. Pumayag ka na, Abi. Para sa'yo din naman to. Sige po, pumapayag na po ako. Ano kayang kasunduan ng dalawa? Mukhang napakabait ni Papa kay Abi. Sige po, maraming salamat po. Basta, mag-aaral kang mabuti ha. At ipangako mo sa akin na makakapagtapos ka. Opo, Sir Romeo. Mukhang nakuha na ni Abi ang loob ni Papa. Kailangan malaman ito ni Ruby. Para sa pamilya ko po, gagawin ko. Maraming salamat po. Kuya? Kuya? Pa? Pa? Nasaan yung mga tao dito? Ay, nako. Nasaan kaya sila? O Ruby, nandiyan ka pala. Saan ka ba galing, kuya? At nasaan pala si Papa? Ay nako, nakaidlip kasi ako. Si Papa, may pinuntahan yun. Eh, bakit hindi mo sinamahan si Papa? Kaya niya yun. Malakas pa si Papa, Ruby. Alam mo si Papa,
Ganun Magandang talaga umaga yung po, Ma'am gala ng Ruby. gala. Ay, nako. Matigas talaga ulo ni Papa. Hindi ka pa nasanay kay Papa. Ay, nako. Si Papa talaga, oh. Ruby, may napapansin ka ba kay Abby? Wala naman. Bakit? Ano ba yun, kuya? Mukhang kakaiba ang kinikilos niya. Ano ba yung sinasabi mo dyan, kuya? Madalas kasi magkasama sila ni Papa at Abby. Ano ba yung pinagsasabi mo dyan, kuya? May nangyayari ba dito habang wala ako? Napapansin ko kasi sobrang lapit nila sa isa't isa. Tapos, anong ginagawa nila? Noong nakaraan, nakita ko sila na magkahawak ang kamay. Nagyakapan pa nga. Ano? Ginawa nila yon? Ha? Oh, Ruby, napadalaw ka yata. Di ka man lang nagpasabi. Baka mamaya, hindi natin alam. May relasyon na pala silang dalawa. Nadatnan ko nga din sila nung nakaraan. Parang ganun nga. Anong gagawin natin, Ruby? Hindi ako papayag. Hindi pwede yun. Kaligayahan ni Papa yon. May magagawa pa ba tayo? Eh bakit hindi na lang kaya ikaw yung manligo kay Abby? Total, binata ka naman, di ba? Ba't ako? Hindi ko type si Abby, no? Ito naman. Kunwari lang naman. Ang sa akin lang, pasasakayin mo lang naman para mabaling sa'yo yung atensyon niya. Paano kung mahulog ang loob niya sa akin? Ikaw, sa tingin mo ba, agad-agad siyang magkakagusto sa'yo? Hindi natin masabi. Pero malay mo, sa gwapo kong to, bakit? Wala ka bang tiwala sa kuya mo? Hay, gawin mo muna bago ako maniwala sa mga pinagsasabi mo. Sisiguraduhin ko na magkakagusto yan sa akin si Abby. Tama yan. Para hindi mapahamak si Papa at mapasubo sa babaeng yun. Tama ka dyan, Ruby. Ayaw kong mas bata yung nanay natin kaysa sa atin. At ayaw kong magkaroon pa tayo ng kahati sa kayamanan ni Papa. Oo nga, no. Hindi pwede yun. Kaya gumawa ka ng paraan, kuya, sa lalong madaling panahon. Oo, Ruby. Akong bahala. Kayo po pala, Kuya Berto. Ginulat niyo naman po ako. Mukhang masyado ka namang magulat eh. Nagulat lang po ako. May kailangan po ba kayo? Ikaw ang kailangan ko, Abby. Ano po sinasabi niyo, Kuya Berto? Bakit? Ayaw mo ba ako? Kuya, hindi ko po kayo maintindihan. Huwag ka nang magpakipot pa. Ano bang gusto mo, pera? Kuya! Kuya, wag po! Bibigyan kita ng pera. Huwag kang mag-alala. Pagbigyan mo lang ako, sige na. Kuya, wag po! Pumayag ka na sa gusto ko. Kuya, wag. Gusto kita. Kuya, wag! Hindi ka magsisisi. Sige na, Abby.
Oh, Abi, nandito ka na pala. Wala ka bang pasok ngayon? Wala po, sir. Kumusta naman ang pag-aaral mo? Ayos naman po. Di ka ba nahihirapan sa mga ginagawa mo? Okay naman po. Kinakaya naman po kahit pagod at mahirap. Tama yan. Maupo muna tayo. Magkwentuhan muna tayo. Mamay na yung ginagawa mo. Sige po. Nakakatawa nga po yung classmate ko kanina eh. Oo, dapat magang ginagawa yun. Sige po. May gagawin pa po pala ako sa kusina. Anong nangyari mo? Bakit biglang umalis? Baka may nakalimutan gawin pa. Siguro nga. Mukhang masaya po yata kayo pa. Nung pinag-usapan niyo ni Abi. Wala naman anak. Nagkwentuhan lang kami. Mukhang si Papa ang gusto ni Abi. Bakit anak? May problema ba? Wala naman po pa. Mabait si Abi at masipag pa. Oo naman po. Alam mo, kaya malapit ang loob ko sa kanya. Ano kaya ang binabalak ni Abi at nakuha niya ang loob ni Papa? Kaya pinag-aral ko siya para pagdating ng araw, may maganda siyang buhay. Mag-aasawa din yan. Hayaan niyo na lang po siya. Di ko siya pwedeng pabayaan dahil sa kabaitang pinapakita niya sa akin. Kaya siguro ayaw niya sa akin dahil si Papa ang talagang gusto niya. Kaya ang gusto ko, Berto, maging mabait din kayo kay Abi kahit na anong mangyari. Nasaan yung mga tao dito? Pa? Pa? Ruby? Abi? Anong ginagawa niyo? Halika nga dito, babae ka! Ano ba yan, Ruby? Halika! Tama na yan, Ruby! Malandi ka, babae ka! Sabihin niyo nga sa akin yung totoo pa? May relasyon ba kayo ng babaeng to? Ano? Magsalita kayo! Wala kaming relasyon ni Abi. Hindi po, ma'am. Nagkakamali po kayo. Hindi ako naniniwala sa inyo. Kasi madalas kayo makita ni Kuya Berto na malapit sa isa't isa. Ano? Anong kalokohan to, Ruby? Aminin nyo na kasi, hindi ka naman gagastusan ni Papa kung wala siyang pakialam sa'yo. At sinamantala mo naman. Ruby, tumigil ka na. Pwede ba? Ma'am Ruby, wala po kaming relasyon ni Sir Romeo. At wala po kaming ginagawang masama. Parang anak ko na si Abi, Ruby. Wala naman siya kakayahan na mag-aral, kaya tinutulungan ko siya. Kayo ni Berto, palagi kayong busy sa buhay nyo. Pero hinahayaan ko lang kayo na gawin ang gusto nyo. Pero huwag nyo naman husgahan ang pagkatao ni Abi. Si Abi lang ang lagi kong nakakausap pag malungkot ako. At siya lang ang laging nag-aasikaso sa akin. Kaya sana, huwag niyo siya pag-isipan ng hindi maganda. Pasensya na po kayo, Ma'am Ruby. Gusto ko lang naman po makapag-aral para sa pamilya ko. Wala naman po ako masamang intensyon. Hindi ko alam na ganito pala ang iniisip niyo sa amin, Nabi. Alam niyo naman na parang anak ko na siya. Masaya po ako kasi lumaki po akong walang ama. Pinaramdam po sa akin ni Sir Romeo kung paano magkaroon ng isang ama. Pasensya ka na, Abi. Kung nagpadalos-dalos kami ni Kuya Berto nang iniisip tungkol sa'yo. Wala na po sa akin yun, Ma'am Ruby. Napakabuti ng puso ni Abi.
Kaya anak, huwag naman natin siyang ituring na iba sa atin. Hayaan niyo po. Lahat po ng tulong na pinapakita niyo po sa akin, may babalik ko din po sa inyo balang araw. Huwag mo nang isipin yun, Abby. I'm sorry, Abby. Nabigla lang talaga ako. Wala po yun, ma'am. Wala po kayong kasalanan. Sige. Abby pa. Kakausapin ko muna po si Kuya Berto. Baka nasa labas siya. Sige po. Pagpasensyahan mo na yung anak ko. Ayos lang po. Sige po, sir. Mag-aasikaso muna po ako sa kusina. Oo, sige. Abi. Abi. Huwag kang matakot. Gusto ko lang humingi ng tawad sa nagawa ko sa'yo. Nakakaya yung ginawa ko sa'yo, Abi. Sa kabila ng kabaitan na ginawa mo sa pamilya namin, inusgan namin agad yung pagkatao mo. Kalimutan na po natin yun, Kuya Berto. Napatunayan ko naman na po sa inyo na malinis ang hangarin ko. Oo, Abi. Pasensya ka na sa nagawa ko, ha. Salamat at napatawad mo ako. Ang pagtulong sa kapwa ay walang hinihintay na kapalit. Huwag natin husgahan ang pagkatao ng isang tao. Hindi natin alam, baka isang araw, mangailangan tayo. At hindi natin inaasahan na may babalik lahat ng kabutihan na nagawa natin sa kanila.